So, dalawa ang niluto ko. Kasi, sinabi ko nga before, pag usa, di kulang. Tapos, pag dalawa, sobra. Oh well. Kapag may tira, hindi may tira pa. Why not? Sobrang ganda ng amoy, sarap-sarap. At saka sardinas. Ligo sardines. Ligo sardines. Wala akong rice kasi nga meron akong noodles. Cut muna ako sa masyadong carbs. Manghang. Bango talaga ng pasig canton. Ulit. Kakaluto ko lang talaga. Sobrang init niya. Ayun siya. Sardinas. Ang sardinas, may kwento sa buhay ko. Siguro naman every Filipino, di ba? Sardinas may kwento sa buhay natin. Pero may unique na kwento ang sardinas sa buhay ko. And I know for sure, hindi lang ako nag-iisa sa kwento na to. So, nung bata pa ako, hindi po ako lumaki sa mayaman na pamilya. Lumaki po ako sa mahirap na pamilya. Naranasan ko din po kung ano ang ibig sabihin ng walang kinakain. So, nung bata ko, lumaki ako sa lolo at saka sa lola ko. Now, mangingisda sila at saka syempre hindi nila ma-afford talaga na pag nagbe-birthday ka, kailangan may ganito, kailangan may ganyan, no? Lumaki ako na nagbe-birthday ako, wala akong cake. Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam ng merong cake na mag-birthday ka as a kid. So, nung lumaki ako, every birthday ko, ang handa ko, tinapay, at saka yung Youngstown na pinakamalaki na, pinakamalaking lata na Youngstown, yung palagi kong handa. Isa or dalawang supot ng tinapay, at saka isang malaking Youngstown. At napakasaya ko na noon. So, every birthday ko, expected ko na yun. And I never ask for cake or something. Pero alam ko, hindi nila makayang bilhin.
Kaya doon talaga, parang sa akin, my childhood is very unique kasi lumaki ka sa ganyan. Tapos ganito na yung estado ng buhay ko. Something na naranasan ko, something na pinapasalamat ko na naranasan ko, yung hardship ng buhay. And I am beyond grateful. Kaya, every birthday ko, kahit na maka-afford na ako sa sarili ko, anong gusto kong bilhin, I still look forward na may magbibigay sa akin ng tinapay at saka sardinas. Talagang happy na ako nun. Pero syempre, yung asawa ko puti, gusto niya meron akong cake, meron ganito. Pero alam ng asawa ko na kung walang-wala kami, tapos bibilhan niya lang ako ng sardinas at saka tinapay, ako na ang pinakamasaya. Kung ano man ang pinagdaanan mo sa buhay, o kung ano man ang pagdaanan mo sa buhay, kaya mo yan. Bilog ang mundo. Ganun talaga ang life. But never give up. Naranasan ko na wala akong tinapay at saka sardinas kasi wala silang pambili. Pero, sinisigurado ng lolo at saka lola ko na may pambili silang kandila. Diba sa atin, nakasanayan natin na pag birthday natin, bumibili ng kandila tapos sinisindihan, punta ka sa kapilya. Ano bang kapilya sa Tagalog? Yung maliit na, yung chapel. Tapos sinisindihan mo yan kasi birthday mo. No. It is what it is. Tapos, nung nagka-cake na ako, lumaki na ako. And I think yung first cake ko, yung nandun ako sa Manila, yung nagiging katulong ako, ako na bumili ng sarili kong cake. Pero never ako naging happy noon. Kasi hinahanap-hanap ko talaga yung binibigyan ako ng lola at saka lola ko ng tinapay at saka sardinas. Mga ganong bagay. Yun yung nakakamiss. Yung iba, of course, maswerte sila sa buhay. Lumaki silang mayaman. Pero, talagang payo ko palagi, huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Kasi ikaw ay ikaw, sila ay sila. Hindi natin alam kung anong
Ano ang agos ng buhay? And always be kind. Kasi, hindi mo alam kung ano pinagdadaanan ng tao. Kahit nakikita mo na masaya sila, hindi mo alam, di ba? Kaya be kind, be nice. Wala namang bayad ang kindness eh. Give them a smile. That will make you feel better. And, kung gusto niyo malaman kung paano ako marunong mag-English, not very fluent, pero nakakaintindi ako, nakakasulat ako. Tinuturuan ko sarili ko. What I did is yung pakete ng mga sardinas, pakete ng mga noodles, kahit anong pakete yung nandun pa ako sa atin, binabasa ko yun. Talagang binabasa ko yung kung saan produkto, saan galing, anong ingredients. Basta kahit anong binabasa ko dati. At naka-help sa akin yun. Knowledge is power. Kaya, sa mga kabataan ngayon, mag-demand ng kailangan may handa ako, kailangan may ganito ako. I really felt sorry for them. Kasi, hindi nila nararasan yung memories. Yung memories na kahit tumatanda ka, kahit matanda ka na, nasa iyo pa rin yung memory na yon. Kasi special na memory siya, diba? So every time na may makakita akong sardinas, it brings back memory. Akin yun. Kaya yun. Thank you guys for watching and I will see you next time sa aking video. Bye!